niya pang idepensa katulad ng sinasabi dito ni Attorney Libayan na hindi yan yung address ko eh, sa kasalukuyan, nasa California ako ngayon eh, para hindi siya arestuhin ng mga pulis. Hindi po pwede. Wala pong kinalaman ang address dito po sa kaso nitong si Maharlika. Tama ba yung sinasabi ni Maharlika sa harapan ng publiko? Tama ba na ang particular na issue sa kanya, mali ang address kaya fake warrant yung lumabas? Huwag kayong masyadong magpapaniwala. Yun, magandang araw sa inyong lahat mga tol. Ngayon po ay August 31, 2023 at itong si Claire Eden Contreras o Maharlika Boljaquera. Mukhang nakatikim po ito ng sermon dito po kay Attorney Randolph Libayan ng batas natin. Ano? Tama naman kasi ang mga pinupunto dito nitong si Attorney Libayan. Kapag ka hindi po tayo abogado, huwag po tayong magpipiling abogado. Ako, nagbabanggit po ako ng mga batas dito, pero kailanman hindi po ako nagpiling abogado dito. Lagi ko pong sinasabi sa ating sa harapan ng publiko na ako po ay hindi isang abogado, kung hindi isang criminologist. At higit sa lahat, hindi po tayo nagsasalita ng mga batas dito nang wala po tayong binabasa o kaya ipinapakitang pruweba sa internet. Kasi mahirap na na maakusahan po tayo na nag-aabogaduhan. Eh itong si Maharlika, mukhang kaunti lamang ang nalalaman na nga sa batas, eh piling perpekto pa ang nalalaman sa batas. Higit sa lahat, nagtuturo pa ng batas sa kanyang mga manunood, pero pamali-mali lamang. Alam naman natin na itong si Attorney Libayan, critics po ito sa tama at mali. Ano? Kapag ka mali ka, ikokorek ka niya. Pag tama ka niya, papupurihan ka niya. Yan ang paniniwala ko sa pagkatao nito pong si Attorney Libayan. Whether you like it or not, kung kayo po ay tulpunatics, yun po naman ang aking napapansin dito kay Attorney Libayan. Kasi kung tulpunatics po kayo, definitely, galit kayo dito kay Attorney Libayan. Ito anyway, po ang sistema sa kasalukuyan. Itong si Maharlika, syempre alam naman natin, patuloy po ito sa mga kasinungalingan at pagpapakalat ng mga paninira laban po sa First Family, in particular sa ating Pangulong Bongbong Marcos at sa ating First Lady Liza Araneta Marcos. Sa kanyang pagsasalita, minsan madalas o halos lahat ng pagkakataon, lumalabag po ito sa batas si Maharlika. Kasi ang paninira po sa kapwa ay paglabag sa batas. Ang pagsasalita po ng mga hindi kaaya-aya sa iyong kapwa ay paglabag sa batas. At least unjust vexation, ika nga, kahit itanong nyo pa kay Attorney Libayan. Kapag ka ikaw ay naanoy sa isang tao, eh nalalabag ang iyong karapatan. It's up to you na lamang kung paano mo ito i-claim at ipaglalaban sa harapan ng korte. Going back dito po sa ating topic, ito pong si Maharlika, napansin na po muli nitong si Attorney Randolph Libayan. Kasi sa aking pagkakatanda, may mga pagkakataon din na nai-content na itong si batas natin, itong si Maharlika in the past. Pero in this particular topic, kinontent siya ni Attorney Libayan dahil mukhang ito pong si Maharlika ay nambibintang ng pagtatanim ng kaso higit sa lahat. Nagtuturo po ng mali sa batas. Pakinggan po natin si Attorney Randolph Libayan, mga tol. Alright, yan. Magandang araw mga kabatas natin at welcome sa isang more extreme. Mga kabatas natin, ito nga, no, may kaso na naisampa laban kay Maharlika. Yun po yung palagi po natin binabanggit dito sa ating programa. Paglabag po iyon sa libel, ano, na nakaprovide sa ating batas, cyber libel, yung Republic Act 10175 or the Crime Cyber Crime Prevention Act of 2012 in relation doon po sa revised penal code na kasong libelo. Okay, tuloy natin mga tol. No, ito siya sa Boljak TV. Tapos, syempre, nagtuturo rin siya tungkol sa batas. Eh, unfortunately, mali yung turo niya tungkol sa batas. Mali, ano? Mali yung turo niya tungkol sa batas. O, ganito po yan. Kasi, sa aming profession, with due respect kay Attorney Libayan, baka minsan mapanood niya tayo, kaya mahagip niya ang balita, ang live stream na ito, with due respect kay Attorney Libayan. Sa aming profession na lamang, bilang isang criminologist, in particular sa kursong Bachelor of Science in Criminology, hindi kinakailangan na ikaw ay isang abogado para magturo ng mga batas na may kaugnayan sa aming kurso. In particular, ang criminal law and jurisprudence. Sapat na ikaw ay isang rehistradong criminologist at merong sapat na eksperyensa para po magturo sa nabanggit na profesyon. Pero syempre, mas mataas
ang expectation kapag ka ang nagtuturo, of course, sa isang abogado. Kaya kadalasan, at nakagawian na talaga na kapag ka ang subject sa isang sa kursong criminology ay tungkol sa batas, ang nagtuturo po dito kadalasan ay isang abogado. O, tuloy po natin mga tol. Tapos mga kabatas natin, ito kasi yung lagi kong sinasabi. Yung mga tao makasuhan ng isang beses, akala mo expert na. Yun, ang masakit na katotohanan, ano? Naka-experience lang, akala mo eksperto na sila. Marami kayong dapat malaman. Ito nga, si Atty. Libayan, sabi niya nga siya ay isang abogado pero patuloy po silang nagtatalo-talo kasi hindi po nila alam lahat kung ano ang sinasabi sa batas. O kaya pag tayo po, naka-experience lamang, nakabasa ng mga ilang-ilang talata sa batas, huwag po tayong mag-aasal abogado. Mag-share tayo ng kaalaman natin, hindi naman kinakailangan na tayo ay isang abogado para hindi matuto sa batas. Pero huwag po tayong, sa madaling salita, magpipiling abogado. Mukhang piling abogada itong si Maharlika eh. Hindi po ganun yun, no? Mahirap mag-aral ng batas at mahirap maging makapasa ng bilang isang abogado for a reason. May dahilan yan kasi marami kang inaaral. Hindi yung magbabasa ka lang ng isa o dalawa na provisions ng batas, genius ka na tungkol sa batas. Kami nga mismo na mga abogado, admitted kami, no, o may admission kami na hindi namin alam lahat. Kaya nga kami mismo nag-a-argue, di ba? Tapos tignan mo, may mga tao na makasuhan ng isang beses, magaling na. Huwag ganon! Tapos magtuturo pa ka. Huwag ganon! Maharlika! Huwag ganon! Ikaw naman kasi Maharlika eh. Feeling mo, alam mo lahat eh. Feeling mo, pag sinabi mo, tama na kagad eh. Kahit chismis, ayon sa mga tangahanga mo, eh, ebidensya na eh. Chismis lang, pero ebidensya na para sa iyong mga tangahanga. Kasi ganun mo pinoportray ang iyong sarili. Ang problema, napapaniwala mo sila. O tuloy tayo dito kay Atty. Libayan. Tayo ng batas sa internet. Tapos sasabihin na naman ng mga ampalayagang, ito na naman si Atty. Libayan. Ini-invalidate na naman ang opinion ng hindi abogado. Eh kung mali, i-invalidate talaga. Di ba? Kung mali, invalidate talaga. In fact ako, kinorek din ako nito ni Atty. Libayan before eh, about sa katarungang pambarangay. Kasi kung naaalala ko ng tama, nakapagsalita ako ng tatlo ang kapangyarihan ng barangay. Ano, pwede siyang korte, pwede siyang ehekutibo, pwede siyang legislatibo. Pero syempre, kanya-kanyang interpretasyon lamang yan sa aming opinion. At di naman ako makikipag-argue sa kanya dahil sa po siyang abogado. Pero sa aking opinion, eh tama yung sinasabi ko. Ngayon, ang sabi ni Atty. Libayan, okay lang naman na mag-disagree basta nasa tamang pamamaraan. Walang problema doon. Ano? Kaya huwag tayong magalit masyado kay Atty. Libayan, nor magalit din Atty. Libayan kay Senator Raffy Tulfo. Kasi hindi naman sa lahat ng pagkakataon, in fairness naman dito kay Raffy Tulfo, mali ang kanyang ginagawa. Pero gano'n naman, ano, syempre kadalasan ang nakikita po natin talaga yung criticism. Yun, nasa bahagi po tayo ng isang demokrasyang bansa. Kaya kung gano'n ang posisyon ni Atty. Libayan, ma-divert ko lang ang ating topic for the meantime, kay Senator Raffy Tulfo, eh alam na din naman natin kung ano ang mga pinaghuhugutan niyan. Una sa lahat, meron po silang kaso sa isa't isa. Ano, parang sinampahan kasi ng kaso itong si Atty. Libayan ng copyright infringement ng Raffy Tulfo in action. Kung saan itong si Raffy Tulfo, syempre, ang nagmamayari ng nabanggit po na ay foundation po yata yun, ay doon ato. Ano? Pero pag foundation, dapat eh... Anyway, ayoko na mag-comment further that. Balik tayo rito kay Atty. Libayan. Ang yabang! That's so arrogant! That's full of shit! Sige, tignan lang natin kung ano yung mga sasabihin dito. Mali-mali yung sinasabi nyo, hahayaan lang namin para hindi kami mayabang at full of shit. Hindi naman kasi tama yung pagkamali, i-correct po natin. Diba? At naniniwala ako na yung mga ginagawa dito ni Atty. Libayan, tama naman. O, syempre, hindi sa lahat ng pagkakataon nag-agree ako sa kanya. Lalong-lalo na sa larangan ng politika, magkaiba yung paniniwala po natin dito. Hindi po siya supporter talaga ng ating Pangulong Bongbong Marcos. Pero naniniwala ako bilang isang abogado, sumusuporta siya kung sino ang duly constituted authority. At ngayon, ang ating President Bongbong Marcos bilang isang abogado. Pero sa kanyang political na paniniwala, hindi niya po suportado ito pong si Pangulong Bongbong Marcos.
Ewan ko sa inyo. Ito mga kabatas natin, no? Bibigyan ko kayo ng konteksto. Itong si Marlica, nakasuhan ng cyber libel ni Katunin. Hindi kami nag-uusap ni Katunin tungkol dito, ha? Napanood ko lang ito, no? Napanood ko lang ito. Ngayon, sinasabi niya na tanim kaso yung nangyari sa kanya. Bakit? Number one, mga kabatas natin, nagpapunta siya ng tao doon sa address na nakalagay doon sa subpoena niya na galing sa prosecutor's office. Ngayon, sabi niya, nag-imbento daw sila ng address. Kapag nag-imbento ka daw ng address, tanim kaso na yon. Tandaan niyo mga kabatas natin yung lagi nating sinasabi, no? Hindi kasali sa probable cause yung tamang address. Tama! Di ba? Saka, sige, pakinggan natin, abogado kasi itong nagsasalita eh. Kaya dapat mas maniwala po kayo sa kanya kaysa sa akin. Patuloy tayo mga tol. If the prosecutor finds probable cause based on the affidavits that were submitted, valid yun. At lagi ko rin sinasabi sa inyo. Dagdagan natin ha, para mas maging maliwanag. Ang pagdetermina kasi ng probable cause, katulad ng sinambit nitong si Attorney Libaya, nakabase doon sa complaint affidavit. At ang complaint affidavit, meron pong attachment yan ng mga evidence including testimony, physical evidence, and other form of evidence. Kapag ka ikaw, prosecutor ka, syempre, procedurally speaking, pasasagutin mo yung nire-reklamo. At alam naman natin na hindi sumagot itong si Maharlika, kaya doon sa complaint affidavit alone, ay magdidesisyon ng prosecutor kung meron bang probable cause o wala. Sa madaling salita, ang probable cause, sapat na basihan para po kasuhan ang isang tao na pinagbibintang ng gumawa po ng krimen. Tuloy natin mga tol. Batas natin, paano pag hindi mo alam yung address nung kinasuhan mo? Hindi ka na pwedeng mag-file ng kaso. So ang gagawin mo lang pala para pag gumawa ka ng krimen, no? This is how absurd yung claims ni Maharlika. This is how absurd it is. So kapag kunwari, ayoko makasuhan ako, hindi ko lang sasabihin sa tao kung saan yung address ko. Tapos, ang gagawin ko na lang, imi-mislead ko yung mga tao sa ibang address. Eventually, gagawin ko depensa yun na hindi ko address yan. Para we can actually drive to the point even better kahit na hindi alam yung pangalan mo. Jane Doe, okay, John Doe ang ilalagay doon. Di ba? Hindi nga alam ang pangalan mo, pwede kang makasuhan. How much more? Address lamang. Kaya nga pinupunto natin dito mga tol at inuulit-ulit po natin sa mga tangahangal itong si Maharlika. Bilang dating police at isang criminologist, ngayon nakikinig tayo sa isang abogado, wala pong kaugnayan ang address sa kasong kinakaharap nitong si Maharlika. The finding of probable cause para sa kasong Libelo under Section 4C, Paragraph 4 ng Republic Act 10175 known as Cybercrime Prevention Act of 2012, sa madaling salita, cyber libel, ay nakabase po doon po sa mga evidence submitted. Pag sinabing evidence, including po dyan ang testimonial, documentary, physical, at iba pang form of evidence. Ano? At kinakitaan ngayon ng prosecutor na merong probable cause. Kaya ang kailangan lamang is pagkakakilanlan dito kay Maharlika. At alam naman natin na public individual itong si Maharlika. Kilala siya bilang Claire Eden Contreras dahil hindi siya nagbayad ng kanyang credit card sa Estados Unidos. Initially, di naman natin alam ang totoong pangalan itong si Maharlika Boljaquera eh. Kilalang lang natin siya bilang Maharlika eh. Pumutok ang pangalan niya bilang Claire Eden Contreras nung iniladlad nitong si Thinking Pinoy na ito palang si Claire Eden Contreras o Maharlika ay meron pong pagkakautang sa credit card dyan po sa Estados Unidos at available po ito sa public, available sa internet. Kaya nalaman ngayon ang kanyang pagkakakilanlan. Ang tanong, kailangan ba specific ang address dito po sa warrant of arrest? Hindi. Last known address lang, sapat na. Ang mahalaga lang kasi dyan, merong destination yung warrant of arrest kapag ka iseserve ito initially for a period of not more than 10 days. Ganito po yan, ha, procedurally speaking. With due respect sa iyo, attorney, ako naman ay dating police, kaya
Alam ko po ito bilang dati kong trabaho. Ang warrant of arrest kasi na ini-issue ng korte ay valid po yan hanggat ito po ay hindi inililip ng korte o hanggat hindi po ito nahuhuli ang subject na individual sa warrant of arrest. Ibig sabihin, lifetime, hanggat hindi nahuhuli o hanggat hindi nililip ng korte. Hindi po yan katulad ng search warrant na specific 10 days lamang, thereafter void na po iyon. Ang warrant of arrest, however, kapag ka na-issue, within 10 days dapat i-implement po ito ng police officer o ng any peace officer of the law, nakalagay nga po dyan sa warrant of arrest eh, doon sa tao na subject ng warrant of arrest. And thereafter, kapag ka hindi po nahuli yung tao, the police officer or any peace officer of the law should return the warrant of arrest doon sa point of origin, sa court of origin, and explaining thereof kung ano ang dahilan bakit hindi po nahuli yung suspect o yung akusado. Usually, nakalagay doon na nowhere to be found doon sa given address yung tao o yung wanted. Ngayon, ano ang gagawin po dyan ng korte? I-archive po yan at magiging alias warrant po yan. Ano, kapag ka hindi po nahuli sa initial na 10 days, i-archive, magiging alias warrant na po yan. Kapag ka alias warrant na, ibig sabihin available at all times. Nakita ngayon si Maharlika, for example, umuwi dito sa Pilipinas. Oh, yung warrant of arrest na yan na alias warrant, i-apply lamang ulit yan kay Maharlika at huhulihin siya. Pwede niya bang i-depensa katulad ng sinasabi dito ni Attorney Libayan na hindi yan yung address ko eh, sa kasalukuyan yan, nasa California ako ngayon eh, para hindi siya arestuhin ng mga pulis. Hindi po pwede. Wala pong kinalaman ang address dito po sa kaso nitong si Maharlika. Tuloy natin ang sinasabi po dito nitong si Attorney Libayan. Pwede ka pa rin makasalukuyan. Walang problema po. Hindi tanim kaso kung gano'n. At saka, tulad ng sinabi ko rin, hindi porke hindi ka nakasabot sa prosecutor, eh invalid na yung nangyaring preliminary investigation. Kasi nga, kapag meron silang sufficient evidence to warrant probable cause, it's still valid. Mas palawakin natin ang bahagya. Ano? Dagdag natin itong kaunting kaalaman ko, Attorney Libayan. Dagdag natin bilang dating pulis. Kasi nakakaya kay Attorney Libayan, abogado to eh. Ano? Ganito po yan. Ang preliminary investigation po is just a privilege right. Ano? Ibig sabihin, statutory right lamang po ito that can be waived. Ibig sabihin, hindi ito mandatory. Yung preliminary investigation, pwedeng ma-waive. Kapag ka ikaw ay pinatawag ng prosecution for a preliminary investigation relative to the complaint na ibinabato sa iyo at hindi mo sinagot yung patawag sa iyo ng prosecution, deemed waived po iyon at magpo-proceed ang preliminary investigation, ex parte yata yung tawag nila doon, without your presence. Ano, kahit wala kang presensya, magpo-proceed yun at i-determine based on the complaint, affidavit, and evidence alone ng nagre-reklamo. At ganon yung nangyari po dito kay Maharlika. Kasi sinasabi nitong si Maharlika, hindi ko naman nasagot yan. Wala naman dumating na supuena sa akin. Eh. Kaya wala yung visa. Parang ganon ang sinasabi nitong si Maharlika. May katwiran ba siya? Wala. Sinasabi na po sa atin ng isang abogado, mali po yung pinapaliwanag ni Maharlika sa kanyang mga manunukan. At tignan natin yung mga sinabi niya, mga kapatid natin. Waka na sa sinasabi mo na ang kinakasahan mo na si Maharlika na alam na alam niya na nasa Amerika, pero ginawa nila, tinaniman nila ng address, ng fake address. Tinaniman ng fake address. Ang hilig ng mga, madadamay na naman si Gerald Bantag, saka si Tebes. Ang hilig niyong mga supporter, ito kasi si Maharlika, supporter to ni Bantag eh. Etong si Maharlika, supporter din to ni Tevez eh. Ang hilig nila sa tanim ebidensya. Ano? Alegasyon kayo ng alegasyon ng tanim ebidensya, pero nakakatawa na lamang ano, mga tol. Si Eden Contreras na may tatlong anak daw na lalaki na nag-resident sa Pilipinas. 'Di ba? Na sila ay taga-Bicol. Yeah, tapos how I don't know what a coincidence na doon sa address kung saan linagay sa Sampina para kay Maharlika
eh, may Eden Contreras din doon. Eh, itong si Maharlika, ang tunay niyang pangalan, Eden Contreras din. Diba? O, tuloy natin. Hindi ako sagot ka, Bicol. At sinabi pa ni Kuya doon, diba? Malayo-malayo ang mukha natin. Actually, Exhibit A pa lang tayo. Mayroon pa tayo Exhibit B and C. Kasi pinabalikan ko pala nga today, actually, tapos na. I will play it later tomorrow. Tanong ko, paano ka nakakuha ng mga exhibit-exhibit na yan kung sinasabi mo na wala namang nangyaring mga ganyan? Ano yung mga evento mo na naman, Marlo ka? May interview pa tayo doon na mismo naging kilalang-kilala yung Eden Contreras at meron akong follower doon. Mga kapatos natin, will that be a defense in case you are filed a case? Sasabihin mo, hindi po dyan yung address ko. Hindi ang depensa. Anong gagawin ng korte? Ia-amend lang. Tama! Napapakinggan mo yan, Maharlika. Ia-amend lang. Even nga yung pangalan eh. Kapag ka eventually nalaman na yung tunay mong pangalan, ia-amend lang din yung pangalan. Yung records para i-reflect yung tamang address mo. Diba? O, tuloy natin. At kilala ako. Talagang bongga-bongga. Abangan na yun. Bukas sabi niya, Maharlika, kilala ko yan. But, hold your breath. Bukas yan sa Exhibit B natin. Hanap buhay ka talaga, Maharlika. Hinahanap buhay ni Maharlika yung kaso niya. Bakit? Eh, may pa-continuing pa siya doon sa to be continued sa kanyang vlog. Eh, oh. Bukas yan. Ibig sabihin, another live streaming na naman. Eh kung hinahanap buhay ni Maharlika, hanap buhay na rin natin to, attorney. Reaksyonan din natin, attorney, huwag kang bibitawan. Nagpapatawal ako, di naman nanonood sa atin si attorney. Eh, tuloy tayo. Anong klaseng police? Ah, ito, police naman. Sheriff. Yung nag-serve nitong SOMO na ito in July, di ba? Na hindi na sinabi sa korte na wala talaga nakatala. So kaya nga, mataas ang porsyento na maaring kasabuan. Ang nangyayari lang naman doon, no? Pag nag-serve sila, tapos wala yung tao doon, eh, ano lang, return to sender. Ganun yun, attorney. Oh. Siyempre, di naman police attorney. Kaya, eto ha, real-life situation, si Ika nga. Kapag ka, tama yung sinasabi na attorney, return to sender lang yan. Yung sinasabi po natin, 10 days ang ibinibigay sa peace officer para i-serve yung warrant of arrest. After 10 days, gagawa lang kami, type na memorandum lang yan, no? Di ba? O, hindi pala memorandum kasi outside yung opisina, court yan. Letter lang yan, naka-attach yung letter doon, explaining thereof na nowhere to be found doon sa given address yung accused. Kaya ito, nire-return ngayon ng peace officer at hindi na-implement yung warrant of arrest. Hindi nahuli sa madaling salita yung wanted. O ganun lang yung Maharlika, ikaw talaga. Kung sheriff yan, gagawa lang siya ng sheriff's report. Sasabihin niya na hindi served yung summons. Oh, yun yung summons ang pinag-uusapan nila rito. Ha? Preliminary investigations yun, mga tola. Prosecution. Mali si Maharlika para sabihin niya korte. Kasi ang korte wala nang pakialam doon. Hindi niya na, ang korte hindi na kailangan pang ipatawag yung respondent. Ang titingnan na lang ng korte yung information kung may probable cause ba for the purpose of issuance of warrant of arrest. Talagot si Maharlika. Hindi naman nila kailangan i-serve kasi yan actually para matanggap mo. Kasi that is a subpoena from the prosecutor. Ang kailangan mong matanggap, kasi nga jurisdictional siya, eh yung mga civil cases. Yung summons na galing sa civil cases, kailangan mong matanggap yon. Otherwise, eh void. Null and void yung magiging proceedings. Bakit? Kasi the jurisdiction over your person was not acquired. Ang civil case, mga kabatas natin, jurisdiction over the person is acquired through service of summons. Sa criminal case naman, jurisdiction over the person is acquired through arrest or voluntary surrender. Yun. Nakukuha nyo, mga tol, ha? Pero ang pinag-uusapan kasi dito, mga tol, actually, yung pagsasampa ng kaso sa korte. Ang sinupunto dito ni Maharlika, parang hindi daw siya nabigyan ng kaalaman o summon doon sa preliminary investigations. Pinaliwanag na ni attorney kanina at binanggit na natin. Kung hindi mo natanggap ang summon for
some reason not justifiable naman, okay lang yun, magpo-proceed yung preliminary investigation without your participation. Ganyan yung nangyari kay Arnie Tebes, ha? Diba? Si Arnulfo Tebes, sa kabila ng kanyang napakaraming mga abogado, hindi naman nila sinagot yung complaint affidavit. Instead, kung ano-anong mga pahayag ang ginawa po nila sa harapan ng publiko, pati ang mga abogado niya, nagpahayag na mga kung ano-ano at lahat nagsasabi na tanim-tanim lamang ang mga yon, eh syempre magpo-proceed po ang prosecution base po doon sa nakareklamo sa kanya at mga ebidensya laban sa kanya. O ganoon na ganoon yung nangyari dito kay Marlo, kaya nakasunuhan po siya sa korte. Okay. Parang itong talaga si Tunay ay miyembro ng sindikato, kaya kayo kung pinasuhan kayo ni Tunay ng ganito kasi ginawan kayo nag-resume. Miyembro ng sindikato daw si Anthony Taberna. Anak ng teting na yan. Natatawa na ako dito sa mga pinagsasasabi nitong si Maharlok eh. Kaya alam nyo mga tol, pasensya na kayo ha. Pag naniwala kayo dito kay Maharlok, dakila na talaga kayo. At now, pagtutulungan natin to, dudurugin natin ang bongga-bongga. Ito po. Ano masasabi mo, Atty. Harapin yung kaso nyo, di ba? Yung aking... Inin, balitang Maharlok. Kumukuha na naman ng impormasyon. Tapos pag may nag-email sa kanya, sasabihin na naman ebidensya. Ako, ang dami-daming nagsesend sa akin ng message. Hindi ko basta-basta paniniwalaan. Bakit ko sasabihin na ebidensya ang mga yan? Alam nyo, ano ba ang definitions ng evidence, by the way, with due respect dito kay Attorney Libayan? Under the rules of court, ano ba ang sinasabi ng evidence? Evidence is a means sanctioned by the rules of court of ascertaining in a judicial proceeding the truth respecting a matter of fact. Yun ang ibig sabihin ng evidence. At yung mga chismis-chismis mo, Maharlok ka, hindi yan sapat para sabihin mong ebidensya. Nakakuha ka lang ng impormasyon sa iyong manonood, ebidensya na kagad. Jurisdiction in California, USA, no? Yan nga ang isang ide-debunk ko dito. Kasi, alam nyo, mani-mani yung mga pinagsasabi nila eh. Gmail, pwede nyo po ako makontak. Tandaan nyo, dalawang klase ng jurisdiction na sa criminal cases. Jurisdiction over the person, tapos jurisdiction over the crime. Yung jurisdiction over the crime dapat mangyari doon sa territorial jurisdiction ng korte na yon. Yung jurisdiction over the person, doon yan sinabi ko sa inyo, it is through arrest or voluntary surrender na nakukuha yung jurisdiction over the person. Diyan, kailangan kong Palawakin natin yung sinambit na yan ni Attorney kasi hindi tayo laging nanonood kay Attorney. Pero siyempre, maraming community itong si Attorney, libo-libo nanonood dito sa live streaming. Pero palawakin natin, ano ang ibig sabihin ng jurisdiction over the accused, over the person, at saka jurisdiction over the crime? Katulad nung sinabi ni Attorney, dapat yung krimen nangyari. Halimbawa, wag naman mangyari dito sa Pasig. May nangyaring krimen. Ang merong korteng hahawak ay dapat yung Pasig trial court, either municipal or regional. Kasi merong level of courts na tinatawag eh. Ano, pero di ko napahabain yun. Either municipal or regional. Ngayon, kapag ka ikaw akusado ka at ikaw ay hindi na-aresto in the time of the commission of the offense o yung tinatawag na in flagrante delicto, hot pursuit, o escapist, pero actually anim ang warrantless arrest, eh hindi pa na-acquire ang jurisdiction over the person. Kaya ngayon, magpapail lamang ng regular filing at eventually determinations of probable cause akyat sa korte for the purpose of issuance of a warrant of arrest para magkaroon ng jurisdiction sa iyo ang korte. Sa ngayon, wala pang jurisdiction over her person ang korte kasi hindi pa na-aresto itong si Maharlok. Pero kung uuwi ito at ma-aresto ito, magkakaroon ng jurisdiction sa kanya ang korte at lilitisin siya. Kaya nga, mayabang po tayo rito sa programa natin, di ba, inahamon natin itong si Maharlok, sinabihan ko ito. Pangatlong beses ko nang sasabihin sa kanya ito. Three counts of cyber libel na ako na meron po mga nag-aalegasyon sa kanya na siya po ay isang babaeng mababang lipad o sa madaling salita, puta. Di ba? Tatlong beses ko nang sinabi sa kanya. Bakit ko sinasabi yan? Kasi hindi naman uuwi itong si Maharlok dahil may kinakaharap itong kaso. Pagka umuwi ito at para sampahan ako ng kaso, pabor na rin sa akin dahil pag umuwi siya, ma-aresto siya, magpapiyansa siya. Eh ako, kakasasampahan niya pa lang ng kaso kung sakasakali. At magpapiyansa lang din ako pag sinampahan niya ako ng kaso. At ilalaban ko, syempre, ang mga binanggit ko na yan sa harapan po ng korte.
Okay, anyway, tuloy tayo mga tol. Naniman kayo ng kaso dahil si Tuning ay nasabot na ng gobyerno kayo. Di ba itong si Marlica dati ano rin, supporter ni Bongbong Marcos. Tama, tama, attorney. Ganito yan, attorney, ha? Eh, sabi kasi, may mga pabor na hindi napagbigyan. Alam mo naman ang ilan kapag ka hindi napagbigyan ng pabor, eh, antemano, nag-iiba ang ihip ng hangin. Kaya ganun po ang nangyari ngayon. Hindi napagbigyan ng pabor, kaya nagalit kay Pangulong Bongbong Marcos at tinitira na at patuloy na gumagawa ng kasinungalingan. Tuloy tayo. Kasama sila dati, bakit nag-aaway-away na sila? Atuloy natin. Itong gobyerong itong si Lisa Smug. Ay, hindi lang bakit Lisa Smug? Oh, eto, attorney, ha? Kaya niya tinatawag na Lisa Smugs kasi pinagbibintangan niya na reyna ng smuggling itong si Atty. Lisa Araneta Marcos. Dinamay niya pa ang kapatid ni Atty. Lisa na si Martin Araneta. Alam nyo, napaka-tanga na lamang talaga. Pasensya na for the word. Ha? Ayoko na sana magsalita ng mga ganyan. Kapag ka naniwala ka dito, kayo maharano ka eh. Sasabihan mo ng reyna ng smuggling, ang gobyernong ito, ang hari ng smuggling, saan ang iyong ebidensya? Pangalawang punto, alam mo, Mahardo ka, kung meron mang nag-tolerate sa smuggling, eh hindi yon definitely ang Marcos administration. Ano? Tingnan nyo na lamang sa mga nakaraang mga administrasyon, pero hindi yon ang Marcos administration. Sa panahon nga ngayon, hinuhuli yung mga smuggler, particular ang mga hoarder. Sabi ni Manalo, bias ka, tinigilipan mo si Tunchi. Tingnan niyo kung bias ako. Oh, anyway. Sige, hindi na natin tapusin. Panoorin niyo na lamang ng buo yung, video na yan ni Atty. Libayan sa kanyang YouTube channel. Ano, balik tayo dito kay Maharno ka. Isa ang dapat nating matutunan dito. Dapat, katulad din ang sinasabi ni Atty., we have to think critically sa lahat ng pagkakataon. Hindi lahat ng sinasabi naming mga vlogger, paniniwalaan ninyo. Even myself, even Atty. Libayan, dapat magkaroon tayo ng self-respect sa ating mga kaalaman. Hindi porket sinabi ng isa, antimano paniniwalaan mo. Dapat magkaroon ka ng sarili mong pagsisuri kung ito ba ay karapat dapat na paniwalaan o hindi. Meron ka dapat self-respect. Ano? Galang mo ang sarili mo. Igalang mo ang iyong sariling kaalaman. Hindi yung aasa ka ng aasa sa kaalaman ng iba. Ano? Pinipid na kayo ng mga kasinungalingan itong si Maharlo pa. Nanonood, naniniwala pa kayo sa kanya. Okay lang, sige, patuloy kayong manood sa kanya, suportahan nyo siya. Pero dapat, isipin nyo din ang inyong mga sarili kung tama ba yung mga impormasyon na nakukuha ninyo. Pupunta kayo sa pages ko, mga ngatwiran kayo ng mga unnecessary na katwiran na yan at walang basihan sa batas. Hindi ako abogado, pero definitely, nakakabasa po ako ng mga batas, lalong-lalo na nung ako po ay pulis pa at bilang isang criminologist. Kaya alam ko yung mga pinag-uusapan natin dito. Tapos i-argue ninyo, sasabihin ninyo, fake news ang mga sinasabi natin dito kay Maharlucca. Tapos si Maharlucca ang tama. Tama ba yung sinasabi ni Maharlucca sa harapan ng publiko? Tama ba na ang particular na issue sa kanya, mali ang address kaya fake warrant yung lumabas? Huwag kayo masyadong magpapaniwala. Ah, talaga nga naman. But anyway, pakicomment nyo naman kung ano na naman ang inyong mga saloobin dito po sa pinag-uusapan po natin mga tol. Ano ang masasabi ninyo dito sa topic natin? Git sa lahat, naniniwala ba kayo na itong si Maharlucca dapat pagbayarin sa batas ng Pilipinas? Kaya masakit lamang kasi nasa Estados Unidos siya at hindi naman sakop ng ating batas ang ibang bansa. Maliban na lamang kung ito pong si Maharlucca ay Pilipina at hindi rin maraari kasi alam nyo naman, katulad ng pinaliwanag din natin, may mga extraditable offense lamang at naniniwala ko na ang extraditable offense hindi po kasama dyan ang libel.